Hello guys, Dad's infoTv is back. Kumusta kayo? Naranasan nyo na bang maplatan ng gulong sa kahabaan ng inyong biyahe habang nag-i-enjoy kasama ang iyong pamilya o di kaya nasa business trip kayo o papasok sa inyong trabaho na bigla na lang naramdaman mo na iba ang takbo ng iyong sasakyan. Dahil worried ka, tinabi mo ang kotse at bumaba ka nang i-check mo ang mga gulong ito ay malambot pala. At ang masama pa ay napako ang isa nito. Oh no! Bilang isang driver, dalawa lang ang solusyon na pumasok sa isip mo. Una, papalitan ng gulong or itakbo dahan-dahan hanggang sa pinakamalapit na repair shop. Ngunit alam nyo ba ang pinaka-the best, mura at pangmatagalan na solusyon sa pag-repair ng flat tire? Nariyan ang tire plug repair kit at TyrePatch para sa mga tubeless na sasakyan tulad ng kotse. Unahin natin ang tire plug repair kit, isang mabilis na paraan na tinutusok upang matakpan ang butas. Ngunit sa labas na parte ng gulong ito ginagawa. Mas mura, simpleng proseso at mabilis itong gawin. Ngunit hindi ito sagot sa pangmatagalan na solusyon ayon sa mga mekaniko. May chance kasi ng air leak pag umabot na ng more or less 25,000 kilometers ang tinakbo ng kotse mo. At para naman sa TyrePatch repair kit, ito ay isang parang mushroom, kaya kailangan tanggalin ang gulong mula sa wheel rim upang ito'y linisin, lagyang chemical pangdikit at ikabit ito mula sa loob ng gulong. Mahaba, matrabaho na proseso at may kataasan ang labor cost. Ngunit nakakatiyak ka na ito'y silyado mula sa loob at sa labas ng gulong, at ito'y kinukonsider na pangmatagalan at permanente na solusyon. Kaya kung malayo ang biyahe, ay okay lang, panatag ang iyong loob, hindi ka kakabahan, ika nga meron kang peace of mind. Ayan mga guys, sana nagustuhan niyo ang video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, panoorin at ibang mga video sa aking channel. Bye! See you soon!